Ayun mga katagay, so nag-pork na tayo kaninang lunch, so luto tayo ng gulay naman ngayong dinner para balance. Luto tayo ng chicken teriyaki. Ayan, nagdamit na ako ha. Isipin nyo na lang, gulay yan. Pepper, salt, lamasin mo. Ito ka naman magaling, di ba? Pwede na yan, gutom na ako eh. Oh, akala nyo sunog na naman ha. Yes sir. Gawin na natin yung sauce. Ito, gin. Alam ko may maghahanap na naman ng gin dyan eh. Toyo. Kahit hindi jowa mo, kahit kabit mo. Honey, para sosyal. Chili flakes, saka toasted garlic. Sugar. May magtatanong na naman dyan, bakit yung mga niluluto mo lagi may sugar? Ginger. Mix mo lang syempre. Pakulaan natin syempre. Perfect. Cornstarch. Sana all malapot. Ihulog na natin itong chicken. Sesame seeds. Sarap tignan, diba? Pero yung lasa niyan, ewan ko lang. So, luto na yung gulay natin. Chicken teriyaki.